Nanin sa Cebu. Welcome to Cebu. Mga nakabilin ng mga finalists Kumusta yung for para Cebu? Season Super nice. 15. Dami sa Dear friends, the 20. 8 remaining finalists of Season 15. Tapos ng fountain. Mary Ken, Bon, Sofia, JR, Rodel, Nika, Christmas tree. Lorel, and Kumusta Shirley. mo yung para Cebu? Nindot dire? Indot. Sa may Nindot kayo. pang-expect nga. Ang 18 rows Na na nahitabo. escort. Naghuwag ko magdapat si Shirley ng Cebu. Wah. Ano? Ora, bungon saray. Kuan mo na. Ano din, Rodel and Bagay mong ulit Shirley. dugma. Muli na ta. Sponsored by Jollibee, McDonald's, Emolier. Nindot Cebu. Yeah. Pati mo sa mga fast food chain na lagi color red. Nindot ka dito ha. Tayang star ng musika. At sa late arrange. Nando sa may kuhan ka ng Sinulogay daw. Sinulog Idol Contest kanta. Okay. Bye-bye. PST, so sa interes ang hindi nakuha ng pangalan sa ulo. Siyempre, nadiha sa karkar, balik-ulit, no? Sa nagpayan sa karkar, nadiha sa kalugan. Okay. Hi, Mama! Balik na sa kulay ko ng murag lang ipagkikulbaan sa katagpong sa chupang buha mahama. Kinsay masuk top 6. Yes. Kung sa nagkere, nagabuko ka. Ano, makita niya po itong express team after sa sige nga. Hi guys, narapod din sa Night market sa sa San Carlos. Ang daghan kay kuan. Mga smell up. Dili no? Sapatos lang. Gang sapatos dire. Gabi ito ba dito? Makan person, high cut. Diyan ka na hanay. Yung dot. High cut. Converse. Dalawa. Dami saan. Plaza Independence siya. Sponsor sa mong vlog. Sige na, re. Independence siya. Tanaw ang katong tip. Ito. Tawan, kuan. Gardenia. Tulab. Si Galita. Oh, tarawang size sa kadakpon. Dako. Saan na mo ta? Dito ta, mag-vlog. Ta. Guys, naami ka doon sa... Puente San Pedro. Ayaw, so ito. May budget. May budget. Hindi namin ko to guys. Okay? Pakita ko sa ito. Oh. Okay. Look sa amo. Ito na wa. Kanyon karaan. Sekarang panahon. Nah, so dani ka ng mga what? Picture. Ano, maingan naman ka? Klaro sa Oh. Shtoy! Hi! Dali! Ato ka. Madang kuan. Fort. Malacanang sa Subo katong Dali na. Gloria pa ang kanang Ay. Suko. Masukuman sa uy. Sa... Pagdaliglag ka, okay. Nadiagyan ang dila rumer. Hala, naiinga na alam, oh. kita bang Malacanang. Nagpuan na ba na?
Yun na. Ano ba? PST, Brothers of St. Teresa, hindi na nakuha yung pangalan sa ulo. Siyempre, nadiha sa Karkar, Valladolid, no? Sa nagpayan sa Karkar, nadiha sa Naglugan. Guys, we're here at Bante. Ikaw, Tere, what is your ambition in life? Huh? May katipunan dito sa Antonas Kuan. Sa Tisag. Sa Juan Barretra.